araw. At narito ang siyam na planetang miyembro ng aking pamilya. Mercury, Venus, syempre, si Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, at Pluto. Para silang mga trumpong umiikot sa sariling axis. Rotation ang tawag sa pag-ikot na yan. Maliban doon, gumagalaw din ang mga ito papaikot sa paligid ko. Revolution naman ang tawag doon. Kaya lang, pinagtataka ko, kung bakit yung pinakamalapit sa araw ang pinakamadaling makabuo ng isang revolution? At habang lumalayo naman sa araw, ay matagal makabuo ng isang revolution. Bakit kaya? Idel, LA, yali kayo dali. Meron ako pagagawa sa inyo. Ano pang gagawin natin? Ayan ha, teka. Papakita ko lang sa inyo itong inihanda ko. Meron tayong dalawang pencil, ha? Dalawang lapis. Isang maikli, isang mahaba. Tapos tinali ko sila dito sa karayom sa gitna. Ito na yung pinakaposte, ha? Ayan. Ikaw, LA, hawakan mo itong maliit na lapis. Tapos ikaw, Idel, dito naman sa mahabang lapis. Ang gagawin nyo, mag-uunahan kayo, ha? Dito kayo mag-uumpisa, sabay na mag-uumpisa. Pagkatapos, kung sino ang unang makabuo ng isang ikot pabalik dito, yon ang panalo. O, handa na kayo? Apa. Handa na, ha? Isa, dalawa, tatlo! Kasi mas maikli, mas maliit ang inikot ng lapis ni LA dahil mas malapit siya dito sa aspili, sa gitna. Teka muna, ang ipinakita ko sa inyo ay ang ginagawang revolution ng Mercury at Pluto. Ito ha, itong aspili, yan ang araw. Itong maliit na lapis na mas malapit sa araw, ito ang Mercury. At itong lapis na mas malayo dito sa aspili na ang araw, yan ang Pluto. Dahil mas malapit si Mercury sa araw, mas maliit ang iniikot niya para makabuo ng isang revolution. At dahil naman, ganun din, kabaliktaran naman ha, dahil si Pluto mas malayo sa araw, mas malaki ang iniikot niya para makabuo ng isang revolution. Yan ang distance. Isa lamang ang distance sa mga dahilan kung bakit mas mabilis umikot ang isang planetang malapit sa araw. Naintindihan nyo? Okay. Kayo? Naintindihan nyo? Okay.